po ang Presidential Broadcast Service. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Philippine Standard Time, 6 na minuto makalipas ang alas 8 ng umaga. Magandang umaga Luzon, Visayas, Mindanao, Mayagga, Timprano, Syudad, ang Puerto Princesa, Misa Intirong Probinsya, ang Palawan. Ngayon ay araw ng Miyerkules, August 26, 2026. Narito na ang mga balitang lokal hatid sa inyo na DWMR Radyo Pilipinas Palawan. Kami po ay live na napapanood at napapakinggan sa aming official Facebook page na Radyo Pilipinas Palawan. At sa YouTube channel na DWMR Radyo Pilipinas Palawan at sa radyo, kami rin po ay napapakinggan via AM band 648 kHz. Kami ang inyong magiging tagapagbalita ngayong araw. Ako si Valerie Regalado. At ako naman si Goody Sarsagat. Bago natin tunguhin ang mga detalye ng balitang lokal, narito muna ang ating mga headlines. Headlines. 1.8 million pesos na seed capital fund ipinagkaloob ng DSWD Memaropa sa 6 na people's organizations sa bayan ng Rojas at Taytay, Palawan. Headlines. Mimaropa na itala ang mahigit 5,000 kaso ng dengue sa Morbidity Week 32. Headlines. Fish fund operator sa Borlan pinaunlad ang kakayahan sa tilapia culture sa tulong ng BIFAR, LGU at ilang pang stakeholders nito. Headlines. Puerto Princesa Tourism, accredited member affiliate na ng Local Historical Committees Network. Headlines. Rizal, Palawan naghahanda na para sa ikalawang pagdiriwang ng Rambutan Eating Festival. Headlines. Paghihigpit ng security protocols ipatutupad sa Palawan State University Dumaran Campus. Headlines. Surprise drug testing sinagawa sa mga kawani at opisyal ng pamahalang bayan ng Taytay. Headlines. Abor ng LGU, buo ang suporta sa WPU kaugnay ng pagdaraos ng Ramu-Ramu Festival. Headlines. Honda at Puerto Princesa Base positibo sa red tide toxin. Headlines. Cocos Bubi, unang naitala sa Pilipinas matapos makumpirmang dumami sa Tubata Harif. Headlines. PPC PO SAR team na sungkit ang ikalawang pwesto sa Rubber Boat Key Research and Rescue Challenge 2026. Headlines. At 4 na individual kasama ang isang top 1 most wanted person sa level ng munisipyo na aresto ng Palawan PPO sa magkahiwalay na operasyon. Headlines. At ngayon sa detalye at iba pang mga balitang lokal. Umabot sa 1.8 million pesos na seed fund ang ipinagkaloob ng DSWD Memaropa sa 6 na People's Organization o PO sa Rojas at Taytay upang mapalakas ang kanilang mga livelihood projects. Ayon sa DSWD Memaropa, kabilang sa mga benepisyaryo na tumanggap ng tig 300,000 pesos ang kababaihan sa baybay, mata ng bayan, samahan ng mamamayan at manggagawa, pinagkaisang samahan ng mga magsasaka ng Rojas, samahan ng mga mangisda ng New Barbacan, United Fisher Fox Association of Rojas at Mata ng Bayan Fisher Fox Association. Layo ng programa na dagdagan ang puhunan na mga benepisyaryo, mapalago ang kanilang pagkakakitaan at higit pang mapatatag ang kabuhayan ng kanilang mga miyembro at komunidad. Samantala, naitala ang mahigit 5,000 kaso ng dengue sa Mimaropa hanggang Morbidity Week 32 batay sa talaan ng vector-borne sa rehiyon. Ipinakitang 49% na mas mababa ang bilang ng kaso kumpara sa 9,900 na naitala sa kaparehong taon noong 2025. Umabot naman sa 37% ang mga kaso mula sa edad 11 hanggang 20 years old na silang pinakamaraming apektadong pangkat. Nanguna ang mga probable cause sa kabuang bilang na may 2,329 na kaso, kasunod ang 1,402 suspect at 1,316 na confirmed cases. Iniulat naman na 62% ng mga kaso ang naitala sa mga government hospital, habang 46% ng kabuang kaso ay probable dengue. Hinimok din ng publiko na isagawa ang 5S laban sa dengue, kabilang ang pagsuyod at pagsira sa mga pinamumugaran ng lamok at pagprotekta sa sarili laban sa kagat nito. Pinayuhan ng mga residente na agad sumangguni sa pinakamalapit na pagamutan, uminom ng sapat na tubig at suportahan ng fogging o misting sa mga lugar
lugar na may pagtaas ng kaso. Sa pagpapatuloy ng ating mga balitang lokal, 18 fish pond operators at 2 kawani ng Municipal Agriculturist Office ng Aborlan ang sumailalim sa 2 araw na pagsasanay sa pond culture ng tilapia na pinunahan ng Beef Farm Mimaropa, lokal ng pamahalaan ng Aborlan at mga katuwang na stakeholders kamakailan. Ayon sa ahensya, layunin ng training na dagdagan ng kaalaman at praktikal na kasanayan ng mga kalahok sa wastong pag-aalaga ng tilapia, kabilang ang pond preparations, stocking, feeding, water quality management, fish health at monitoring upang mapataas ang produksyon sa kanilang mga palaisdaan. Isinagawang unang araw ng pagsasanay sa Aborlan God Center habang ginanap naman ang hands-on activity sa BFAR Freshwater Fish Hatchery sa Taritian, Nara, Palawan. Pinangunahan ni Ferdinand Lim, Community Development Officer 2 ng Regional Fisheries Training Center, Palawan, ang mga lecture at aktual na demonstrasyon. Ayon pa sa BFAR Mimaropa, bahagi ang naturang training ng patuloy na paghahatid ng fisheries technologies at technical assistance sa mga komunidad upang mapalakas ang aquaculture sector at mabigyan ng mga fish pond operators ng dagdag na kakayahan para sa mas produktibo at sustainable na kabuhayan. Samantala, sa iba pang balitang lokal, kinilala ang City Tourism Office ng Puerto Princesa bilang accredited member affiliate ng Local Historical Committees Network o LHCN ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP matapos formal na matanggap ang Certificate of Accreditation noong August 25, 2026 sa Mabesa Hall, sentro ng pangkultura ng Binyan sa Laguna. Sa pagkilala, kabilang ang Puerto Princesa City Tourism Office sa 125 na miyembro ng LHCN na naglalayong palakasin ang pagpapahalaga, pangangalaga at pagsusulong ng lokal na kasaysayan at pamana sa bansa. Ayon sa City Tourism, 3 institusyon lamang mula sa Mimaropa ang kasalukuyang bahagi ng network, kabilang ang Palawan Studies Center, Puerto Princesa Tourism Office at Marinduque State University. Itinuturing itong mahalagang hakbang sa pagsusulong ng heritage tourism sa lungsod, kung saan higit na mapapalakas ang ugnayan ng turismo, kasaysayan, kultura at lokal na pamana. Philippine Standard Time, alas 8:13 na po ng morning. Muling magiging bida ang masaganang ani ng Rizal, Palawan sa gaganaping Second Rambutan Eating Festival 2026 ngayong darating na Huwebes, Agosto 27 ngayong taon. Tampok sa pagdiriwang ng iba't ibang prutas na likas lamang na sa naturang bayan, kabilang ang mga natatangi at endemic na prutas na maaring unang pagkakataon pa lamang matitikman ng ilan. Ayon sa LGU Rizal, layo ng festival na ipakilala ang mayamang fruit heritage na Rizal at ipakita kung bakit ito kinikilala bilang fruit basket capital ng Palawan. Hinihikayat naman ang publiko na makiisa, tikman at tuklasin ang iba't ibang lokal na prutas at produkto na ipinagmamalaki ng bayan ng Rizal. Sa pagkakataong ito, puntahan naman natin ang balitang dala ni JB Uy. Paghihigpit na security protocol si patutupad sa Palawan State University Dumaran Campus. Para sa balitang yan, narito po ang report ni JB Uy. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Makakaranas ng pansamantalang pagkawala ng supply ng tubig ang ilang bahagi ng lungsod ng Puerto Princesa simula alas 8 ng gabi sa August 26 hanggang alas 5 ng madaling araw sa August 27 taong kasalukuyan. Ayon naman sa Puerto Princesa City Water District o PPCWD, isasagawa ang installation ng 6-inch blow-off at 2-inch AVER malapit sa De Los Reyes Road 2 sa Barangay San Pedro. Kabilang naman sa mga lugar na apektado ang Barangay San Pedro, Barangay San Manuel, Bayan Area at mga coastal barangay sa Bayan Area sa lungsod ng Puerto Princesa. Pinapayuhan naman ang mga residenteng maapektuhan na mag-imbak na ng sapat na tubig bago ang nakatakdang water interruption upang may magamit habang isinasagawa ang naturang proyekto. Hinihiling naman ng Puerto Princesa City Water District ang pag-unawa at pakikiisa ng publiko para sa iba pang mga impormasyon at updates manatiling nakatutok sa opisyal na abiso ng Puerto Princesa City Water District. Para sa Bagong Pilipinas, ako si Jamburin Uy, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Palawan. Maraming salamat kay John Berwin Uy sa kanyang pag-uulat.
Samantala mga kaibigan, alamin naman natin ang magiging kalagayan ng ating panahon mula sa ating DOST Pag-asa Weather Forecasting Station sa ating bansang Pilipinas ngayong araw na ito ng Miyerkules, ika-26 sa buwan ng Agosto 2026. Malaking bahagi pa rin ng Luzon ang inaasahan natin makakaranas ng mga pag-ulan dulot ng habagat at dito naman sa ilang areas ng Visayas at buong Mindanao ay mainit na panahon naman ang kanilang mararanasan. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Miyerkules, August 26, 2026. Wala na tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob ng Pag-asa monitoring domain. Pero inaasahan pa rin natin, palalakasin pa rin itong bagyong dati nating minonitor na si Obet na nasa labas na ng monitoring domain ng Pag-asa, ang southwest monsoon na magdadala pa rin ng mga pag-ulan dito sa malaking bahagi ng Luzon. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin makakaranas ng pabugso-bugsong malalakas na pag-ulan dito sa may Zambales. Samantala, dito naman sa may Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, malaking bahagi ng Central Luzon, Cavite, Batangas, Rizal at dito sa may Occidental Mindoro, makakaranas naman tayo ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot pa rin naman ito ng habagat. Inaasahan naman natin sa nalalabing bahagi dito ng Mimaropa at dito na rin sa buong Bicol Region, magiging maaliwalas naman ang kanilang panahon. Pero inaasahan pa rin po natin yung mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 27 to 31 degrees Celsius. Lawag, 25 to 30 degrees Celsius. For Tuguegarao, 26 to 32 degrees Celsius. Baguio, 17 to 21 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 30 degrees Celsius. At Legazpi, 26 to 33 degrees Celsius. Para naman dito sa may Palawan at dito sa may Antique, inaasahan pa rin natin makakaranas din sila ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot pa rin naman ito ng habagat. Sa nalalabing bahagi naman ng Visayas at buong Mindanao, magiging maaliwalas pa rin ang kanilang panahon. Pero inaasahan pa rin natin yung init at alinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon, na may mga posibilidad ng mga localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Calayan Island sa Puerto Princesa, 25 to 33 degrees Celsius. Sa Iloilo, 26 to 33 degrees Celsius. Tacloban at Cagayan de Oro, 26 to 34 degrees Celsius. Sa Cebu, 27 to 34 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 26 to 33 degrees Celsius. Para naman sa ulan na inaasahan natin na dulot ng habagat ngayong araw, significant rainfall ang mararanasan dito sa may Zambales. Ito ay may mga tsansa na may mga posibilidad ito na mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. Kaya pinapaalalahanan natin yung mga kababayan po natin na mag-ingat at ugaliin natin makinig sa ating mga local government units hinggil sa mga posibleng paglikas na kailangan nating gawin. Bukas naman, dumami yung areas na makakaranas ng significant rainfall. Inaasahan po natin, buong Luzon, cloudy po ang ating panahon na may mga kalat-kalat na pag-ulan. Pero itong mga exposed areas natin dito sa western section ng ating bansa ang makakaranas ng significant rainfall. Dito ito sa may La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. By Friday, nadagdagan yung mga areas natin at inaasahan din natin manlaki po yung tsansa ng above 100 millimeters of rain dito sa may Zambales at Occidental Mindoro. At inaasahan natin by Friday, nakikita natin kasama na ang Metro Manila sa posibleng makaranas ng 50 to 100 millimeters of rain. So yun po, pinapaalalahanan po natin dahil ilang araw na makakaranas ng mga pag-ulan itong Zambales at Bataan at Occidental Mindoro, mataas na yung tsansa na mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. So dapat ngayon pa lang ay naghahanda na ang ating mga kababayan. Wala naman tayo nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:44 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:12 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph.
At yan po munang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. At yan po ang naging ulat panahon na inihatid sa atin ni Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa. Na naghatid naman sa atin ng oras 8:20 in the morning na po. Sa pagpapatuloy ng ating balitang lokal, ipinakita ng Western Philippines University o WPU ang mga inisyatiba nito sa digital transformation sa ika-19 na ARIM Annual Regional Conference na ginanap sa Coron West Town Resort sa Coron, Palawan. Naging kinatawan dito ng WPU si Assistant Professor Francis Alterado na nagsilbi ring resource speaker. Tinalakay niyang digitizing with a privacy first mindset na nakatuon sa kalagahan ng pagsasama ng mga digital na teknolohiya sa mga institusyon ng mas mataas na edukasyon habang tinitiyak ang proteksyon at responsableng pangangasiwa sa mga personal na datos. Ibinahagi rin ni Alterado ang karanasan ng WPU sa transition patungo sa isang campus na may digital integration. Dito ay binigyang diin rin niya ang inisyatiba ng SAFE Team pati na rin ng mga guro at mag-aaral ng College of Computer Arts and Sciences o CCAS. Naisa katuparan naman ang aktibidad katuwang ang Commission on Higher Education Mimaropa o CHED Mimaropa. Samantala, isinagawa ang isang surprise drug testing para sa lahat ng kawani at opisyal ng Pamahalang Bayan ng Taytay, kamakalawa Agosto 24 ngayong taon. Idinaos ang gawain ito bilang bahagi ng seryosong pagpapatupad ng drug-free workplace program sa nabanggit na bayan. Naging bukas naman sa pagsasagawa nito ang mga empleyado na nakikisa sa layuning makapagsilbi ng tapat, malinis at may integridad sa mga mamamayan ng Taytay. Naisa katuparan ang gawain ito sa pangunan ng Provincial Anti-Drug Abuse Council o PADAC, katuwang ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at ang Municipal Anti-Drug Abuse Council o MADAC ng Taytay, Palawan. Samantala, nag-inspeksyon at inikot ni Palawan State University President Dr. Venson Limpiada, Vice President for External Campuses Dr. Myla Lucero at Alumni Regent Honorable Glenn Vallejo ang PSU Rojas Campus kamakailan. Dito ay sinuri nila ang mga silid-aralan, pasilidad at iba pang bahagi ng nasabing campus. Nagsilbing mahalagang pagkakataon ang pagbisitang ito upang suriin ang kasalukuyang mga pasilidad ng campus at tukuyin ang mga aspetong nangangailangan ng pagpapabuti at pagpapaunlad. Naisagawa rin ang pagbisita kasama si Dr. John Paul Relon na siyang Acting Cluster Dean at Campus Director. Lubos na pinahahalagahan naman ng PSU Rojas Campus ang pagbisita at patuloy na suporta ng mga administrator na universidad at ng Alumni Regent. Nagbibigay inspirasyon din ang pagbisitang ito sa campus upang patuloy na pagbutihin ang mga pasilidad, patatagin ang kapaligiran sa pag-aaral at maghatid ng dekalidad na edukasyon para sa bawat PSUans. Nagsagawa ng 2 araw na pagsasanay kaugnay sa pananalapi at psychological first aid ng makawani ng Bayan ng Nara sa pangunguna ng Office of the Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO para sa mga solo parents. Ginanap ito sa Kasama Resort, Antipuluan, Nara, Palawan kung saan nabigyan ng dagdag na kaalaman at praktikal na gabay tungkol sa wastong pamamahala ng pananalapi, pagbabudget, pag-iimpok, emosyonal na kalagayan at psychological first aid ang mga kalahok kamakailan. Kabilang mga programang tulad dito sa patuloy na isinusulong ng lokal na pamahalaan para sa ikabubuti ng mga solo parents sa nasabing munisipyo. Inaasang sa mamagitan nito ay mas maihahanda, mas pinatatatag at nagkakaroon ng higit na kumpiyansa ang mga kalahok sa pagharap sa anumang hamon ng buhay kasabay ng pag-aaruga sa kanilang pamilya. Samantala, nagkaloob ng buong suporta ang lokal na pamahalaan ng Aborlan, Palawan sa Western Philippines University o WPU, kaugnay na matagumpay na pagdaraos ng Ramu-Ramu Festival. Personal na dumalo sa isinagawang opening ceremony nito si Mayor Lito Tito na nagpahayag ng buong suporta ng LGU sa mga programa at inisyatibo ng nasabing universidad. Itinampok sa pagdiriwang ang mayamang kultura, talento at pagkamalikhain ng mga mag-aaral ng WPU at ng komunidad na nagbibigay diin sa matibay na dedikasyon ng universidad sa sining, pangangalaga sa pamana at pakikipag-ugnayan sa komunidad. Kinikilala ng LGU Aborlan ng WPU bilang katuwang sa pagpapalakas ng lokal na komunidad na naisasagawa sa pamamagitan ng patuloy na pagtutulungan sa mga programa sa edukasyon, kabuhayan at kultura.
Nagpahayag din ng pasasalamat ang lokal na pamahalaan sa lahat ng mga nag-organisa, mga nagtanghal, mga guro, mag-aaral at mga stakeholders na naging bahagi ng tagumpay ng nasabing aktibidad. Dinalakay naman ng Palawan Council for Sustainable Development Staff o PCSDS at Philippine Coast Guard o PCG ang isasagawang Biodiversity Research sa Kalayaan Island Group o KIG sa West Philippine Sea o WPS. Tinanggap ni Commodore Jane Hisulgan, PCG District Commander ng Coast Guard District Kalayaan Island Group, ang mga kinutawan ng PCSDS noong Lunes, Agosto 24 sa Coast Guard District Palawan o CGDPAL. Inilahad ng PCSDS ang Marine Research and Information o MRI project na naglalayong pangalagaan, protektahan at suriin ang biodiversity sa KIG. Ipresenta rin ang mga planong research and field surveys sa Lawak Island, Likas Island at iba pang bahagi ng KIG sa mga susunod na buwan. Hiningi ng PCSDS ang suporta ng Philippine Coast Guard para sa ligtas at maayos na pagsasagawa ng mga aktibidad sa nasabing pananaliksik. Kabilang sa hinihinging tulong ang logistical support, transportasyon, seguridad at iba pang mga pangangailangang operasyonal ng mga research team. Nilalayo ng pagtutulungan ng dalawang panig na mapalakas ang pananaliksik at pangangalaga sa yamang dagat at biodiversity ng KIG. Samantala, nagbabala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR matapos makitang positibo sa red tide toxin ang Honda at Puerto Princesa Bay sa Puerto Princesa, Palawan. Kinumpirma sa Shellfish Bulletin No. 19 ngayong Agosto ng BIFAR na kabilang ang 2 luke sa mga lugar na may paralytic shellfish poison o PSP na lampas sa itinakdang regulatory limit. Ipinagbawal ang pangunguha, pagbebenta, pagbili at pagkain ng lahat ng uri ng shellfish at Acetes SP o alamang mula sa mga apektadong lugar. Ipinagpapatuloy din ang red tide alert sa Dumanquillas Bay sa Zamboanga del Sur, Tantanang Bay sa Zamboanga Sibugay, Matarinaw Bay sa Eastern Samar at coastal waters ng Biliran Island. Pinayagan naman ang pagkain ng isda, pusit, hipon at alimango mula sa mga lugar na apektado basta sariwa, maayos na hugasan na natanggal ang hasang at bituka bago lutuin. Hinimok naman ng BIFAR ang publiko na sundin ang babala upang maiwasan ang panganib na dulot ng pagkain ng shellfish na kontaminado ng paralytic shellfish poison. Pinagtibay ng ahensya ang paalala na hindi ligtas kainin ang anumang shellfish at alamang na makukuha sa mga lugar na kasalukuyang apektado ng toxic red tide. Samantala mga kaibigan, naitala sa Tubataha Reefs Natural Park o TRNP sa Palawan ang kauna-unahang presensya ng Cucus bubi, Sola brustiri sa Pilipinas. Bata ito sa inilabas sa tala ng TRNP ngayong Agosto na isinulat ni TRNP Officer Segundo Cunales Jr., Tubataha Mama Ranger Angelique Songko, Arnie Hensen at Crescencio Caranay Jr. Nakita ang isang lalaking Cucus bubi na naglilimlim ng 2 itlog sa pugad sa South Islet ng TRNP noong buwan ng Abril. Nasaksihan naman noong Mayo ang isang lalaking Cucus bubi na nagpapahinga sa Bird Islet habang isang babaeng may sing-sing na may numerong 027 ang natagpuang naglilimlim naman ng itlog noong buwan ng Nobyembre ng nakaraang taon. Nakumpirma noong Nobyembre ng nakaraang taon ang pagpaparami ng species matapos makitang inalagaan ng isang adult Cucus bubi ang sisiw sa South Islet. Naobserbahan din ang pagpaparis ng Cucus bubi at brown bubi sa ilang pugad na nagpapahiwatig ng posibleng panimulang pagbuo ng kolonya sa lugar. Ipinakita ng mga obserbasyon ang pagpapalawak ng breeding range ng Cucus bubi patungong Kanlurang Pasipiko kasunod ng mga naunang naitalang breeding population sa Hawaii at Japan. Iminungkahi ng mga mananaliksik ang patuloy na pagmamanman sa TRNP upang matukoy ang pagdami, pagpaparami at pangmatagalang pananatili ng Cucus bubi sa Sulusi.
Samantala sa iba pa nating balitang lokal, tumanggap na ang mga DOT accredited tour guide sa El Nido, Palawan ng mga essential kit bilang suporta sa mas ligtas at dekalidad na serbisyong panturismo. Isinagawa ng Tourism Promotions Board o TPB Philippines ang CSR program nito sa pagkikipagtulungan ng Department of Tourism Mimaropa, Save Palawan Seas Foundation at Philippine Tour Operators Association. Ipinamahagi ang mga kit bilang bahagi ng programang naglalayong palakasin ang kakayahan ng mga lokal na tourism frontliner sa pagbibigay ng sustainable tourism experiences. Isinama rin sa mga benepisyaryo ang mga miyembro ng Dewey Eco Mangrove Association bilang pagkilala sa kanilang ambag sa ecotourism at pangangalaga ng kalikasan. Binibigyan diin ang programa ang mahalagang papel ng mga tour guide at community stewards sa pagpapanatili ng kalidad at sustainability ng turismo sa El Nido. Pinalakas sa pamamagitan ng inisyatiba ang suporta sa mga lokal na manggagawa sa turismo at mga grupong nangangalaga sa mga likas na yaman ng destinasyon. Pinagtibay ng mga katuwang na organisasyon ang kanilang pagtutulungan upang mapangalagaan ang mga pasyalan habang patuloy na napauunlad ang turismo at kabuhayan ng lokal na komunidad. Philippine Standard Time, alas 8:31 na po ng morning. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, ika-26 sa buwan Agosto 2026. Sa pagpapatuloy ng ating mga balitang lokal, nagsagawa ang Puerto Princesa City Police Station 2 ng feeding program para sa mga bata sa Corinthian Daycare Center sa Barangay San Jose. Pinangunahan at pinangasiwaan ni Police Captain Cyrus S. Rataliman, Acting Station Commander, ang nasabing aktibidad. Namahagi ang mga tauhan ng PS2 ng mainit at masustansyang lugaw sa mga mag-aaral sa tulong ng sponsorship ng Haim Chicken. Layo ng programa na makatulong sa nutrisyon ng mga bata habang pinatitibay ang ugnayan ng mga pulis at lokal na komunidad. Binigyang diin ni Taliman na bahagi ito ng patuloy na inisyatibo ng istasyon sa ilalim ng Community Police Relations o CPR. Nagpasalamat ang pamunuan ng PS2 at Corinthian Daycare Center sa Haim Chicken para sa patuloy nitong suporta sa mga programang pangkabataan. Pinatunayan ng aktibidad ang pagtutulungan ng pulisya, pribadong sektor at barangay para sa kalusugan at kaligtasan ng mga kabataan. Samantala sa iba pang balita, nakuha ng Puerto Princesa City Police Office o PPCPO SAR Team ang ikalawang pwesto sa Rubber Boat Carry Search and Rescue Challenge 2026 nitong August 24 sa Puerto Princesa City. Lumahok ang kupunan sa 3 araw na multi-agency search and rescue competition na pinangunahan ng Philippine Air Force Tactical Operations Wing West, katuwang ang Palawan Disaster Risk Reduction and Management Office. Hinarap ng mga kalahok ang iba't ibang pagsubok na sumukat sa koordinasyon, bilis, tibay, pisikal na kahandaan, kasalayang teknikal at paggamit ng rescue equipment. Isinagawa ang kompetisyon sa ABAB Grandstand sa Barangay San Miguel bilang bahagi ng hakbang na palakasin ang kahandaan ng mga ahensya sa pagtugon sa emerhensiya at kalamidad. Ipinamalas ng PPCPO SAR Team ang mahusay na pagtutulungan, disiplina, determinasyon at kahandaang operasyonal sa buong kompetisyon. Sinubok ang mga kalahok sa rubber boat carry, basic life support and first aid, mass casualty incident response, fast rescue boat operations, swimming relay, underwater knot tying, at victim towing. Pinuri naman ng PPCPO sa ilalim ni Police Colonel David Toktokan Jr. ang kupunan at binigyang diin na patuloy na pagpapalakas ng kakayahan at pakikipagtulungan ng mga ahensya para sa mas mabilis at epektibong pagtugon sa sakuna. Arestado naman kamakalawa Agosto 24 sa bayan ng San Vicente ang 4 na wanted na mga individual kabilang isang ranked number 1 most wanted person sa municipal level na isang 70 taong gulang na residente ng barangay Tanatanaan sa Dumaran, Palawan. Naaresto ang suspect sa pagtutulungan ng mga pulis mula sa iba't ibang unit gamit ang warrant of arrest na may petsang December 10, 2021 para sa kasong acts of lasciviousness na may piyasang aabot sa 200,000 pesos. Naaresto naman sa kaparehong araw ang isa pang wanted na individual sa Purok Mangisda, Barangay Port Baton, San Vicente, Palawan. Base sa tala ng pulisya, ang suspect ay isang 47 years old na may asawa at isang karpentero, residente naman ng Barangay Port Barton at may kasong estafa na may piyansang nasa 18,000 pesos.
Arestado rin sa Batarasa ang 54 anyos na residente ng Barangay Marangal sa kasong frustrated homicide na may piyansang 24,000 pesos. Nadakip rin ang 24 anyos na mangisda sa Barangay Poblasyon Nara, Palawan dahil sa paglabag sa Provincial Ordinance Number 3159 o ang Anti-Illicit Trade and Fake Goods Ordinance ng lalawigan ng Palawan. Samantala, dinalas ang hinatulan siya ng 6 na buwang pagkakakulong at multang aabot sa 5,000 pesos at nakatakdang ilipat sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP sa Nara, Palawan. Samantala sa huling bugso ng gumpay na naaresto ng Palawan Police Provincial Office o Palawan PPO ang 4 na wanted na individual sa magkakahiwalay na manhunt operations na isinagawa ng San Vicente, Bataraza at Quezon, Palawan kamakailan. Nanguna sa operasyon ng mga tauhan mula sa San Vicente Municipal Police Station, Bataraza Municipal Police Station at Quezon Municipal Police Station. Katuwang ang PIU Palawan PPO, katuwang din ang mga tauhan sa iba pang sangay ng tanggapan. Naaresto sa bayan ng San Vicente ang 2 wanted na individual gamit ang warrant of arrest na may petsang August 14, 2026 dahil sa paglabag sa Presidential Decree 449 o batas laban sa iligal na pagsasabong na may piyansang aabot sa 10,000 pesos kada isa. Kabilang sa mga naaresto ang isang 50 years old na lalaki may asawa, isang magsasaka na residente ng barangay Alimangwan sa nabanggit na bayan. Habang ang isa naman ay 59 years old na may live-in partner, isang magsasaka at residente sa kaparehong barangay. Naaresto naman sa Bataraza ang isang 62 years old na lalaking residente ng barangay Sumbiling na may warrant of arrest sa petsang August 17, 2026 dahil sa paglabag sa Section 77 ng Presidential Decree 705 o iligal na pagputol ng puno na may piyansang nagkakahalaga naman ng 24,000 pesos. Dinakip naman sa Quezon, Palawan ang 44 years old na lalaking residente ng barangay Tabon na may kasong statutory acts of lasciviousness at may piyansa nagkakahalaga ng 10,000 pesos. Dinala naman ang mga suspect sa kani-kanilang estasyon ng pulisya para sa dokumentasyon at wastong disposisyon. Sumayin niyo ang ating mga balitang lokal, hatid sa inyo ng DWMR Radyo Pilipinas, Palawan. Kami po ay nasa 648 kHz sa inyo pong mga radyo AM band. At syempre, live niyo pong napapanood sa aming pong Facebook page, Radyo Pilipinas, Palawan. At sa aming YouTube channel, Radyo Pilipinas, Palawan, 648 KHC. Sa pangalan po naman sumulat ng balita, Jillian Faye Banyes, Valerie Regalado, JB Uy at Lisel Arcangel Pilapil. Sa compilation ni Lisel Pilapil at sa tulong teknikal ni Leaf Joshua Calibuso at ni Lido Quinto. Kami po ang inyong naging tagapagbalita, Goody Sarsagat at Valerie Regalado. Maraming salamat. Mabuhay Bagong Pilipinas.